manoy oh. Sarap ng pagkain natin mga manoy oh. Sardinas tayo mga manoy. Sarap niyan. Mas maraming kanin. Go. Thank you. Mga manoy, tara kain tayo dito sa farm namin nila tatay. So dito. Pagkita mong ulam namin. Ay mga manoy oh, talong oh. Talong lang may puso. Okay mga manoy, kain muna tayo. Thank you. Sarap. Good morning mga manoy. Oh, nandito yung Biko. Pichi pichi. Ibos. Oh, kung sa Bicol, ibos tawag dyan. May spaghetti tayo. Yan. Meron tayong pansit. Tapos meron tayong tinutong. Tinutong na bigas. Yan. May oring na yan dyan. Yan mga manoy oh. Kakain tayo mga manoy oh. Ibang location naman yan mga manoy. Dito naman tayo sa baba ng bahay namin mga manoy. Dito tayo kain ngayon oh. Sarap kumain dito mga manoy. Yan oh. Sarap kumain mga manoy. Sarap kumain. Sarap mga manoy oh. Sarap mga manoy. Enjoy. Mga manoy. Ulam natin mga manoy. Mausok lang talaga. Mga manoy oh. Kuha tayo yung ano. Dawa, ano pwedeng kakanan? No? Kuha tayo yung ano. Kakanan tayo. Iba talaga magkakapagkadapol na. Tapos kuha tayong puso ng saging mga manoy. Pagsulo ka ba kubore? Yun, kain muna tayo mga manoy oh. May laeng. Pagkabot ko na nataluan. Hindi mo patuloy pa na pala. Pagpahiling sa pinagong pito. Dapat nagpatuloy siya, may pamanggol. Iniraid na naman hindi kayo magkakita. Mas karakat. Ayan mga manoy oh. Itong pinakamasarap na parisan dito sa Bicol, sa Guwa. Ano? Sarap yan, paris mga manoy. Manoy oh, Paris Bicol mga manoy. Almusal muna tayo mga manoy. Inihaw na ano eh. Tinula. Yun mga manoy oh. Saging mga manoy, saging. Saging na may gata. Yan oh. Kain tayo mga manoy oh. Ang plato. Yan mga manoy, kain na mga manoy. Masiramon. Ay mga manoy oh. Magluluto tayo ngayon ng ating ulam mga manoy. Ito lang gamit natin oh. Yan mga manoy oh. Ito yung ating sausawan mga manoy. Meron tayong sibuyas oh. Sarap kumain mga manoy. Yan. Yan mga manoy oh. Tapos meron na yung Yung pwede po sa tindahan. meron na yung kalamansi. May kalamansi na yan. Tapos siyempre lalagyan natin ng kamatis. Ayan oh. Sarap ang kamatis mga manoy. No? Yung isang prinito natin kanina. Tapos meron tayong puso. Puso ng saging, yan oh. Yan. Yan, mga kasama natin oh. Kakain na sila, mga manoy oh. Yan, kain na kami. Sarap yan mga manoy. Yung manoy oh, kuha tayo yung ano. Dawa, ano pwedeng kakanan? No? Kuha tayo yung ano. Kakanan tayo. Yan, oh. Iba talaga magkakapagkadapol na. Tapos kuha tayong puso ng saging mga manoy. Pagsulo ka ba kubore?
Yun, kain muna tayo mga manoy oh. May laing. Ay, gusto kong pampulaman. Pwede na tuntunan niya. Ang ganda ng ano. Kita nyo yung apoy lakas. Ganda. Ayun ang mga manoy oh. Kakain naman tayo mga manoy oh. Adobong manok mga manoy. Sarap niyan mga manoy oh. Adobong manok. Grabe. Sarap. Sarap ng kain. Tapos meron tayong pansit.